Nang mapatunayang may parallel universe ngang masasabi, ang pagkilos para maglakbay sa sinasabing parallel timelines ay naging pandaigdigang alalahanin. Ang mga nangungunang kumpanya sa kalakarang ito ay ang IPT Lab at ang Eagle Isle Nexus Corporation na nasa Blue Isle. Sa simula ng 2025, ang IPT Institute ay hindi pa pwedeng gawa ng anumang testing. Naglitawan ng iba't ibang uri ng tao na may kakaibang mga time zone na nagdulot ng matinding kaguluhan. Ang hindi mapigil na pangyayaring ito ay nagbunga para mawasak ang IPT. Karamihan sa mga testing member ay mga naging biktima. Ang mga investor na ayaw mawala ang kanilang mga yaman ay nagpasyang isara ang mga nasimulang balak at tahimik na nakawin ang data ng Nexus. Chuiyu, tama bang pagkaunawa ko na gusto mo ituloy ang project na ito? Tama. Ayos. Magaling. Magaling. Ngayon, sa nangyaring pagsabog, lahat ng data at research ko ay nawala na rin. Pero hindi ito ang pipigil sa atin. Yun nga lang, nabalitaan kong ang Nexus Corporation ay lumikha ng kakaibang breakthrough sa kanilang research. Kaya, kung kakayanin mo lang, gumawa ka ng paraan para makuha ang kanilang data. Handa ko ibigay ang buong lakas ng organization ko sa ilalim ng iyong pamamahala. Okay ka lang? Ha? Ayos lang po ako. Buti pa, umuwi na tayo. Ang aga naman nating umuwi. Pasensya na ah. Kailangan ko kasing bumalik sa laboratory eh. Pagkatapos ko, uuwi agad ako, okay? Research namin ang paggamit ng particle transmitter para ihiwalay ang constituent particles ng subject namin papunta sa isang artificial wormhole. Dahilan para i-project ang subject namin sa parallel universe. At ito, ang Nexus Hole, isang man-made wormhole. Ang buong gusali nito ay ang mismong particle transmitter at ang pinakatuktok ng Nexus Hole ay ang siyang pinakautak. Ito mismo ang Central Control Room. At bawat department ay kumokontrol sa artificial wormhole. At syempre, ang pinaka-core technology ay narito. Ang particle transmitter. Ang pinaka-puso ng system. Sinasabi mong ba? Pwede akong magpadala ng produkto, research result, o maging ang sarili ko sa nagdaang panahon? Ganun ba? Ang sinasabi namin dito, pinapadala namin sila sa isang kakaibang parallel universe. Sa ngayon, kaya namin daigin ng black hole gamit ang maliit na porsyento lang. Kaya ang kaya lang namin i-project ay 1 oras at 50 minuto. Napakaikli naman. Ang kaya lang ibigay ng aming equipments ay pagpapahiwatig na kaya namin i-warp ang time sa maliit na degree lang. Pero madaragdagan ng degree nito sa pagpapatuloy ng research. Ang isusunod naman namin ay paggamit ang buhay na subject. Pero hindi magagawa yun hanggat hindi kumpleto ang mga dapat ihanda. Dahil napaka-dynamic na mga cells sa ating katawan, maging ang maliit na pagkakamali sa tinatawag na particle reconstruction ay pwede magdulot ng isang malaking pagkasira. Si Shata ang namumuno sa research, maging sa usapin ng atomic elasticity para maiwasan ang problema. Ang pinakapunot dulo pa rin ay ang catalytic particle. At gaano katagal bago natin pakinabangan ang research na ito? Handa kami sa loob ng 2 buwan. Good. Director? Iyan na muna siguro. Para sa report ngayon, pumunta ka sa headquarters bukas. Yes, sir. Hello, Mrs. Chen. Tulog na ba si Dodo? Katatapos lang ng meeting ko. Pasensya na. Pabalik na ako dyan. Pwede ka nang umuwi. Oo, sige. Okay. Human control. Enable. Sigurado kang hindi mo pa siya nakita dati? May nakita ka bang kahina-hinala? Wala pa, sir. Ano raw ang findings ng forensic? Cerebral hemorrhage ang dahilan ng pagkamatay. Sige, dalhin nyo na. Yes, sir. Oh, sige na. Sakaling may developments, ipatatawag ka namin. Makakauwi ka na. Kami nang bahala rito. Director? Halos araw-araw ay nagtatrabaho tayo rito. Salamat sa inyo. Mukhang nagkakasakit na kayo. Darating kami ng maaga. Uuwi naman ng gabi na. Kaya paano hindi kami magkakasakit? Hindi na tayo naaarawan. Director, may nangyayari ba sa headquarters? Wala namang partikular. Ang nakarating sa aking balita ay yung nangyaring pagsabog sa American Lab. Balita ko yung nagsimula na silang kumamit ng mga human subjects. Pero kung may kinalaman yung pagsabog sa experiment, yun ang ayaw sagutin ng mga kano. Kung magtatagumpay tayo rito, pambihirang milestone yun para sa atin. Pero habang tumatagal, mas kailangan nating mas maging maingat. Director, kahit na noong nasa graduate school ako, kasama niya na ako sa research na ito. Kaya naiintindihan ko lahat yan. Oo nga, no? Ilang taon na ba kitang kasama? 8 taon? 8 taon na po. Napakabilis ng panahon. Parang kailan lang, ha? Director, napag-isip-isip niyo na ba kung sakaling magtagumpay ang experiment na ito at gusto niyong bumalik sa ibang panahon? Anong panahon ang gusto niyong balikan? Ay, nang kumuha ko ng exam. Bakit naman? Sasabihin ko sa sarili kong huwag kumuha ng physics dahil mukhang ito ang ikamamatay ko, eh. Mukhang hindi mangyayari yan, Director. Dahil kahit ilang ulit pa kayong bumalik sa panahong yun, pipiliin niyo pa rin ang physics. Kasi hindi ko ma-imagine, eh. Bukod sa mga ginagawa niyong research, may iba pa ba kayong gustong gawin? Oo naman, no? Oo, diba? Oo, tama ka. Shata, diba kayo nung ama ni Dodo? Eh, matagal nang hiwalay. Ano na plano mo? Wala ka na bang balak para sa sarili mo naman? Meron naman, sir. Masaya naman kami ni Dodo, eh. Mas nabibigyan namin ng oras ang isa't isa. Talaga? Para kay Dodo yan. Ano po ito? Paborito niya ang Rainbow Ranger. Alagaan mo siyang mabuti. Nandiyan ka na pala. Buti pa tingnan mo to. Yan ang lumabas na resulta sa last translation ng chimpanzee. Biglang nagbago ang SR cell values. Kailan mo ito unang napansin? Kanina, mga 1 minuto nang nakakaraan. Pati DNA, nagbago rin. Gaano kalala ang problema? Kahit nasabing 0.3% lang ang SR cell sa kabuuan ng katawan, nakakonsentrate naman ito sa kanyang utak. Dashong, sabi mo na lang kay Director na baka madelay ang experiment. Kung tingnan mo kaya ulit ang resulta sa nakaraang experiment natin. Pasensya ka na, Shatian, ha? Balita ko, may ka ng pahinga. Ganun talaga, eh. Magsimula na lang ulit tayo. Ano pa nga ba? Wang Chen, break mo na. Nag-iisa ka. Nasaan si Mrs. Chen? Lumabas po kanina, eh. May bibilhin daw siya. Sabihin mo na lang sa kanya kung anong gusto mong kainin. Pangako, uuwi ako na maaga mamaya para basahin sa'yo ang comics mo. Ito, Mama, oh. Sa isang tulad mo po na masyadong abala, ito dapat ang kinakain mo. Kahit na ano pa ang gawin mo, huwag po kayong matakaw sa kape. Okay. susundin na kita, okay? Dodo? Dodo? Dodo! Huwag ka magbiro ng ganyan. Dodo! Dodo! Ito yung last 5 attempts. Heto pa. Check mo. Hello? Dashong, pinadala ko dyan ang sarili ko na mula sa mundong to. Nasa elevator siya, may anesthesia. Itago mo yun. Ay, teka. Uy, bakit? Ano bang ginagawa mo sa akin? Dashong, teka, ano ba? Mahilig ka ba sa classical music? Sakto lang. May Paganini violin solo ako rito. Pakinggan mo. Teka. Pumikit ka. Kailangan nakapikit ka para maramdaman mo ang music. Yan. Aray! Pasensya na. Oy, Dashong! Oh. Ang saya pala pakinggan nito eh. Pasensya ka na. Shatan, bakit narito ka? Director, abnormal ang values ng cells. Gusto ko mag-login sa server para tingnan ulit ang resulta. Magtsaa muna tayo, may oras pa naman. Alam kong isang araw pa bago lumabas ang resulta. Pero kailangan ko yung makita ngayon. Kahit 0.3 error lang, mawawalan na sa isa yung pinaghirapan natin. Tara na. Oo, sige. Dalhin mo na yung files kay Shandong. Bilisan mo. Buisit na Dashong. Nakakainis siya, ah. Shandong! Delikado to. Tumawag na tayo ng pulis. Hindi, kakayanin ko to. Kailangan i-evacuate ang lahat. May bomba sa building. Sige. Hindi pa naman kailan nagloko yan eh. Ngayon pa lang. May nangyari pamamasang loob ng building. Hinahanap na ngayon ng mga chief personnel ang may sala. Kinuha ng salary ng eyeball ni Shandong. May kumopya rin ng data mula sa Central Control Room. Sinong gumawa? Sa ngayon, hindi pa namin alam. Director, may mga bomba dito sa set. May bomba? Sinong may sabi? Basta maniwala kayo, wala na po tayong oras. Sabihan ng lahat na lumikas. Tara, nandito na siya! Pakawalan mo si Dodo at alisin mo ang nasa leeg niya! Tanggalin niya yung nasa leeg. Mama! Mama! Dodo! Mama! kasama sa kotse. Verify mo. Wag! Walang kikilos! Pagsisisihan mo to. Alam kong hindi mo ko kayang patayin. Bilis! Habunin siya! Walang namang data. Walang nakopyang data. Akala ko nanakaw ang data module. Pero yung walang lamang data module ang nakuha. Nakapagtataka. Huwag ka na mag-alala. Narito na si Mama. Hindi na kita iiwang mag-isa sa bahay. Sachan, ba't nandito ka ulit? Kasi ngayon, pati ikaw naman ay rin. Sumabog ang buong center at hindi ka nakalabas. Sachan! Sachan! Pwede ba huminahon ka? Hindi ka pwedeng pabalik-balik sa nakaraan tulad nito. Ikaw at tumigil! Sachan! Sachan, nagbago ka na. Dahil ang pinakamamahal kong tao. 2 beses ko nang nakitang pinatay sa harap ko! Sachan, nilalagay mo sa panganib ang sarili mo sa ganito. Makinig ka sa akin! Huwag mong kusundan! Alas! Isang bomba natagpuan nila sa loob ng center. Nagpatawag na rin kami ng Bomb Expert Squad. Sa tingin mo ba ikakayanin ni Leon? Direktor, kailangan natin kumilos agad. Chief! Nakita namin to sa control room. Nakumpirma namin matato ni Shandong. Mata ni Shandong? Hello? Nasaan ka? Kailangan ko ang location. Sino ka? Ako ay ikaw. Namatay pa rin si Dodo. Kaya sabihin mo kung nasaan ka. Kaalis ko na ng Pierre.